Welcome to Semper Item Signature. Don't forget to comment, like, share, all bell, and subscribe. I'll spend time to write and sign your request. Si Nanay ang mahal kong Lula. Kung hindi mo man nakuha ang 100% ng pagmamahal at pag-aaruga ng iyong mga magulang, wala kang ibang gagawin kundi ang magpapakabait at sa Lula ay maging magalang. Huwag mong ipakita na ginagawa mo lang para mapalapit sa kanya. Dahil iyan ang pinakaayaw ng ating mga Lula. Tandang-tanda ko pa noon nang paparating na si Nanay. Mula pa sa malayo, tanaw na tanaw ko dahil hindi siya nakasakay. Malimit lang kasi ang mga dumadaang sasakyan. Lalo na sa aming lugar na medyo malayo talaga sa bayan. Nang palapit na si Nanay sa aking kinatatayuan, nagkunwari akong hindi siya nakita hanggang sa siya'y makadaan. Ngunit ang aking nagiging reaksyon ay ramdam at batid ni Nanay. Lumingon at pinagsabihan ako na ang pagiging magalang ay likas na naisa sa puso at tinataglay. Marahil natauhan ako sa pangaral na yun at nagsimulang mapalapit ako kay Nanay. Pagmamahal at pag-aaruga ang ibinibigay niya tuwing dadalaw ako sa kaniyang pamamahay. Ako na rin siguro ang naituturi niyang paboritong apo. Sa mga napapansin, lagi akong lamang sa mga ibinibigay na pagkain at regalo. Ang sarap magmahal ng mga Lula. Mas masarap pa sa ating ama at ina. Lalo na't naging totoo tayo sa araw-araw na pakikitungo sa kanila. Tiwala, pagmamahal at pag-aaruga ang magiging sukli na wala sa iba. Mahalin natin ang ating mga Lula. Sila ang laging busis ng mga salitang, "Apo, mag-iingat ka." Lumisan kasi siya na hindi man lang ako nakapagpasalamat at makapagsabi na, "Nanay, ako'y may trabaho na." Kaya paalala ko sa kabataan na may mga lulo at lola pa. Huwag niyong ipagdamot ang panahon na sila'y makakausap pa. Ipakita ang respeto at pagpapahalagang may puso. At magiging dahilan ng kanilang pagngiti at dalangin mabuhay pa sa mundo. Salamat, Nanay, ang mahal kong